Sunog ang lahat ng mga bahay ko. Bakit kaya nasunog? Dahil sama ng mga tao. Binunyan nila ang ano ng Panginoon, ang Lord, ang Diyos. Blasphemy sa ating Panginoon. Dahil niloko nila ang Panginoon. Pero ilang araw lang, pinarusahan na sila. Nasunog na ang lahat ng lugar nila. Makayamanin nila, ari-arian nila, ano pa. Ang Diyos, sabi nila yung blessed, God bless country. Kaya ang Diyos talaga, pag isang lugar ay walang Panginoon, ay gugunawin ng Panginoon. Kaya tayo sa buhay natin, paglalala ng Panginoon sa buhay natin, tayo rin ay gugunawin ng Panginoon. Yung mga bagay na ari-arian natin ay sisirain ng Panginoon yan, pag kinahubalingan natin. Pero naman, tayo na pala yung mapahamak, tayo na pala yung nagkakasakit. Pagkatapos mo magkasakit, kung yung mamatay, hindi mo malaman na sa impyerno ka na pala. Di ba? Naging sa ng bagay, di mo na ano eh. So, wala kang panahon para sa ating Panginoon.